Hi guys, so second problem ta no. A truss bridge is shown below with a given influence line of member GH. Given ang dead load of 11.2 kilonewton per meter, and then ang track load of 170 kilonewton and 50 kilonewton, and then ang distance niya kay 4.3 meters. And then gihatag po niya ang impact factor from moving loads, no. So kani siya ang kanang influence line, no. Gihatag na po niya siya ang mga values, no? So no need na nimo siya isolve. For number 1, calculate the maximum load of member G due to the track load without considering impact, no. So since ingon man yung track load lang, so focus lang ta diri sa value nga 170 and 50 kilonewton na. So para sa moving loads, diba, kabalo naman ta kung sa ibuhatan na no. Place lang nato siya kung asa ang naay dako na coordinate sa ato ang influence line, no. So based sa ato ang influence lines na given, ibutang ra nimo ang 170 diri sa 0.921 and then ang kaning 50 kung ato siya matanong, no. So since ang distance nato ay 4.3 raman and then ka-timing po siya nga mapantay siya sa distance sa kaning coordinates bitaw nato sa bridge, no. So sa B2C is 4.3 lang gyapon. So swerte kahit ang dili na ta mag-ratio in proportion, no. So largo na lang tag multiply ana para makuha nato ang force sa GH, no. So 170 times ra mo sa 0.921 and then 50 times rin mo sa 0.614. And then, by using your calculator, makuha na to ang 187.27 kilonewton. And then, ano na itong answer, no, sa number 1. Letter B. So, kung ano siya ang kuhan, I think sa yun, no, sa board exam. Pero, more po di ako nakuha, no, kay since dili man gud ko familiar sa impact factor, so, naglisit ko kuhaan or wagin ako na siya kunukuha ang kaning ikaduha, no, o ikatulo. Kung basin kayo magawas gyapon sa inyong exam, at least ma-encounter na ninyo kung sa ibatan. So, for number 2, what is the resulting maximum load of member GH due to dead load and moving loads, no? So, i-consider na nato ang dead load sa bridge and then ang track load, pero karon consider na gyapon nato ang impact factor, no? So, unsaon man na siya? So, since tingnan man siya nga apil na ang dead load, so as is lang gyapon kung asa ato ang moving loads, no? So, kung asa siya diya karon, as is lang siya kay mao may maximum na. I-add na lang nato ang moving loads which is throughout the span of the bridge, no. So 11.2 padagan na nato siya sa length of 17.2, i-times na nato siya sa area sa ato ang influence line. So inyani na siya, no. So since nakuha naman nato ang value sa moving loads, no? So kani times na lang nato na siya sa impact factor. So para sa dead load tingana na siya, no. 11.2 times ra nimo sa area sa kani bitaw. So 1/2 since triangle man siya, 1/2 base times height lang. So 1/2 times mo sa 17.2 which is ang base. And then ang height niya which is equals to 0.921. Plus, kaning 187, di ba nakuha naman ni nato? So, kanina 187.27 times mo sa impact factor na 30%, no? So, since impact factor man na siya, no? So, need nato na siya i-add sa 1, no? Kaya may mo man na siyang 1.3, no? So, yan na siya. So, kung na may ma-encounter po, no, na ninyo, dili na siya ilargo og times og 0.3, no? Need nimo siya i-plus sa 1 para mahimo siya, ma-add kibali ang factor, no? So, 1. May siyang 1.3 na. So, by using your calculator, no, sa kaning solution, so, makuha nimo ang answer nga 332.16 kilonewton. And then, mao na natong answer. Letter A. Last, number 3, determine the resulting maximum shear of the truss bridge due to dead load and moving loads, no. So ano man siya resulting maximum shear, no. So ang kanang influence line is dili na nato na siya magamit, no. Ay ang shear, diba, kabalo beta ang shear is makuha nato if ang pinakadako na load is na siya sa support reaction, no. So in this case, no, pwede nato siya ibutang diri sa point A, pwede po nato siya ibutang sa point E, no. So since ang ato ang loads kay naaman sa left ang dako, no, ibutang man nato siya sa dako. And then ang small kay naaman siya sa right, ibutang nato siya diri nato siya ibutang sa point A, no. So ingani to kasabot. Since kay ibutang man nimo ang 170 diri sa left and then ang 50, so butang naman siya sa point A, no. Which is ang point A is naa siya sa reaction. So based sa concept, no, sa moving loads, no, di ba makuha nimo ang maximum. Makuha nimo ang maximum shear if na ang pinakadako nga reaction sa imuhang makuha nimo ang pinakadako nga shear if ang imong pinakadako na load is nakatunong sa reaction, no.
So, mo na siya. So, since i-consider gyapon nato ang dead load and moving loads, butangan gyapon nato siya og may moving loads dire no. Naman tayo sa code na 17.2. And then, kung makita ninyo, ang mga values bitaw kay ang Vmax ang wala. No? Pwede na ta mag-submission moment 3, ano? Pwede ta mag-moment 3 asa C, asa E. So, dari pwede ta mag-moment 3, no? So, for Python, kanin na lang, makita na to. Submission moment at E is equals to 0 clockwise positive. Yan siya, no? So, Vmax is times mo sa 7.2, ang kaning 11.2 kay times mo sa 17.2 kaning uniform niya. And then 17.2 over 2 sa iyahang middle, no? So, ang resultant ana sa tunga ba. So, times mo sa iyang moment arm. And then, ang kaning sa kuan, ang kaning sa truckload, 170 times 17.2 kay ang distance niya from kay 17.2 plus 50, no? Times mo sa 17.2 minus 4.3 kay 17.2 minus nimo 4.3 kay mo may mabilin dire, no? And then, times dahil mo siya sa impact factor nga 1.3 or 1 plus 0.3. No? So, by using your calculator, makuha nimo ang value nga 366.07. No? So, kung mag-lisod ka, butang ani sa calc, no? Pwede rin mo siya tagi-tagihon. Kani bitaw. Pwede nimo siya i-store sa A. Then, ang kanay, pwede nimo siya i-store sa B. Store ka sa B. Kaya para bitaw pag-calc nimo, pwede nimo siya ilargo. A plus B. Divide lang dahil nimo sa 7.2, no? Para di na ka mag-shift so bitaw. 17.2. The same answer lang yan para siya.